nga ba yung tatlong income na dapat meron ka? Para each time na makikita mo yung mga outside positive day delivers, this is local shall be added unto you. Ang ibig sabihin mga pain. So second is to be organized para maging righteous. Start your journey on how to become rich. Thank you very much. Let's go, let's go. Alright, so magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo panood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo po yan, Doc Dijisuan. And sa lahat ng gustong magpa-code sa atin, online muna tayo. And if you want to start, advertise or improve your business, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Disunga. Alright, ngayon naalis tayo eh. Wala kami internet kasi kanina pa eh, kaya nag-live tayo doon sa old house natin. By the way, sa lahat ng gustong manood ng aking FB page live, everyday po yan, 11 AM. Please follow me sa aking FB page. Yan po siya. Okay? Alright, and if you want to enroll sa aking Rockstar Skills University, that is, ang layunin po natin yan is to convert your ordinary skill to high-paying skill. So, yan po ang aming adhikain. So, if you have skill, tutulungan ko kayo paano kayo kumita dyan. Okay? So, how to write your ebook, how to become the next rockstar vlogger, speaker, coach, or event management, hosting, social media management. So, skill na kailangan mo. And foreign language pala. If you want to learn Mandarin, Korean language, and isa pa, Spanish, yan. I have guest instructors po sa lahat ng mga yan. So, hindi lahat ako magtuturo. Kasi hindi ko naman alam lahat yan. Pero I have guest instructors po. Okay. Alright, so ano nga ba yung tatlong income na dapat meron ka? Yan. So, sa lahat ng mga delivers natin, kung first time mo po ako, maraming salamat. Sa mga matagal na, so, gusto ko lang kayong bigyan ng idea kung ano yung tatlong income na meron tayo dapat. Okay? Na yan yung dapat nating tinatrabaho muna. Instead of working on or thinking on how to save money, how to budget, how to, compute and all that. So, walang masama dyan ha. Walang masama. Pero, meron muna tayo. Kasi bago tayo mag-compute, tingnan muna natin kung sapat nga ang ating pera. Diba? Kaya, dapat mag-set up ka ng tatlo na to. Okay? So, may nag-message lang sa atin. Okay. So, mamaya natin sagutin. Okay? So, ganito. Una, dapat meron tayong automatic income. Automatic income. Ito yung mga, sinasabi nila passive income. Para sa akin, automatic kasi, ito siya automatic. Yung passive kasi, you're still working on it eh. Nagtatrabaho ka pa rin naman dyan. Or kahit na yung mga automatic, meron ka pa rin naman gagawin. Pero I want to term it automatic for the sake of our discussion today. Alright? So, ano ba yung mga automatic income? Ito yung automatic, nagpupunta sa iyong sa iyong bank account. Okay? So, for example, may mga automatic income ako na dumarating sa akin. So, that makes me, yung mga income na yun yung parang nagbibigay sa akin ng confidence. So, nag-resign ako because I have this automatic income. So, meron akong mga dumarating na parang okay na, kahit di na ako mag-work, I can live. With God's blessing, God's grace talaga, blessing ni Lord sa akin yun, nagpapasalamat ako. So, you can start working on your automatic income. Like for example, if you are going to write an ebook, then i-automate mo lang siya na you just hire someone to automate that na gawin ng system. So, pag may bumili, automatic nasa nasa bank account mo na pag may bumili. Okay? So yan yung yung ginagawa ng team ko ngayon. We automate out my ebook. Okay? And yung isa pang parating nating ebook and e-courses. Okay? So meron kang automatic na dumarating sa iyo. Okay? For example, you work also on if you can buy mga bukid, farm, tapos ipaparent sa probinsya, maraming ganyan eh. So ipaparent, then yun. Okay? So yun ang magbibigay sa iyo ng automatic income din. Okay? So there are many ways to give you an automatic income. You just have to find really ways or intentionally gawin mo siyang automatic. Okay? Mag-work ka muna, mag-effort ka muna, then yun na, magkaroon ka automatic income. Okay? Second naman na income na dapat meron tayo is, ito yung mga
uncontrolled. Yan, uncontrolled income. Dok, ano yung uncontrolled? Yung uncontrolled income, yung wala kang control. Wala kang control. That means, ibinibigay lang siya sa'yo. For example, one best example is, you are employed. Pag employed ka kasi, ganito yan. No matter kung kahit gaano mo kasipag, kaagang gumising, kalate umuwi, kaganda lahat ng reports mo, still you will receive the same or fixed income. So, yun yung wala kang control. Okay? Kasi yung boss mo ang may control. Yung may-ari ng kumpanya, yung may control. Kung gusto niyang increasein ka niya. Diba? Bagamat siyempre gusto natin tumaas ang income natin, pero hindi natin kontrolado yon. Kontrolado yon ng may-ari ng kumpanya. Kung gusto niyang bigyan ka ng incentive, may incentive ka. Okay? Kung gusto niyang bigyan ka ng share sa profit, bibigyan ka niya. So, it's out of your control. Okay? So, pero pwede din naman yon na meron kang ganong klase ng income, di ba? So, at least, pandagdag sa income mo. Okay? At lahat tayo nagsimula dyan. Ako, I've been there. Sabi nga, been there than that. Di ba? Yung income ko, controlled by my boss. Okay? So, kung isip mo nga ganito isip mo, kung ano, kinokontrol niya yung pera ko. Di ba? I hope you realize that. Ako, hindi ko agad nare-realize mga yan. Ako lang din na parang na-imbibe na, siya yung nagko-control kung magkano lang pera ko. Imagine, alam niya kung magkano lang pera mo, di ba? Kontrolado niya. Okay? So, third income. This is what I like. This is my favorite talaga. Okay? Income na kontrolado mo. Okay? Kontrolado mo. Ibig sabihin, kung magkano yung income na magkakaroon ka, meron kang control. Sinabi ko nga yan kanina sa Business Rockstar Circle ko na magkakaroon ka meron kang control. Okay? For example, gusto mong kumita ng, let's say, 100,000 a month. 100,000 a month. So, meron kang control. Kaya mo. Alam mo, may mga income kasi na depende sa effort mo. Okay, depende sa galing mo. Depende sa time na binibigay mo. Okay? For example, yung makokontrol ko, like for example, yung mga webinars ko. Okay? So, pag nag-launch ako ng, let's say, a month kasi, siguro meron ako mga 4 to 6 times na webinar a month. Okay? So, if I want to increase my income, mag-add lang ako ng webinar. Okay? So, may control ako. Okay? Hindi kontrolado nino man yon. Okay? For example, YouTube channel ko. Bagamat si Google ang nagde-decide ng AdSense diyan, pero kontrolado ko pa rin kung gusto kong tumaas. Okay? May factor na galing sa akin. Gusto kong, like ngayon, may target kami na income sa YouTube channel ko. So, unti-unti na-attain namin siya. Okay, naabot naman namin yung target namin. Okay? So, dinaragdagan lang namin yung pag-upload, tapos pinapakinis ko ng konting editing, tapos pinapaganda ko yung thumbnail. So, may control ako. Okay? May control ako doon. Alright? Then, iba pa, yung source of income natin sa IMG. Yung binibigay nila sa akin commission. May control din ako doon. Nakokontrol ko din siya. So, mag-announce ako na madalas sa YouTube ko, IMG, mag-invite ako ng mga friends or tawagan ko yung team ko, sabihin ko ganito gawin namin. So, may control ako. Okay? So, yun yung exact thing na gusto kong iparealize sa'yo ngayon. Okay? Ito yung dagdagan mo ng time. Ito yung dagdagan mo ng effort. Yung income na meron kang control, na depende sa'yo kung magkano yung makukuha mo a month. Okay? For example, online seller ka. Okay? Online seller. Kaya mong kontrolin ang kikitain mo. Kung kinikita mo ngayon na, let's say, 3,000 a month, an extra. Okay? Kung gusto mong mag times 3 yan, kaya mo. May control ka. Alam mo kung paano, di ba? Magdagdag ng mga posting. Yes? Okay. Magdagdag ng posting o kaya naman ay dagdagan yung, i-advertise mo yung page, i-boost mo. So, something like that. So, at least meron kang control kung gaano kalaki ang mapapasayo. Okay?
So, delivers ganito. Tatlong klase ng income yan. Yung isa, wala ang control. Yung isa, may control ka. Yung isa, automatic. So, sa tatlo na yan, okay, sa tatlo na yan, I think you work more on dun sa meron kang control. Yung kaya mong kontrolin. Then, yung kikitain mo yon, i-ready mo siya para sa automatic income. Okay, for example, kumikita ka na dahil may control ka dun sa side business mo, may control ka na, lumalaki yung negosyo mo. So, bumili ka ng lupa na magpaparent mo, nagbibigay sa'yo ng automatic income. Okay? So, Doc, hindi ko alam kasi kung paano eh. Ganito, pwede kang magsimula doon sa uncontrolled. Yung ibinibigay sa'yo ng boss mo, kumuha ka ng certain percentage para ipuhunan doon sa kaya mong kontrolin na income. At pag kumita ka doon sa kaya mong kontrolin na income, ilagay mo sa automatic income. Okay? So, yung kinita mo sa uncontrolled, kikita siya dito, kikita pa siya doon. Okay? That's how you set up. Ganon ang pagsiset up ng yung mga income. Maganda meron kang tatlong klase ng income. Para kung meron mang mangyari ulit na ganito sa panahon natin, magkahirapan uli, meron kang automatic income. O meron kang income na kaya mong kontrolin pa rin. Diba? So that you are ready. You are ready and your family is ready. Okay? 3 sources of income na dapat pinag-iisipan mo, pinagkukulan mo ng pansin. Okay? So, kung gusto mong magpatulong, Doc, paano ba talaga yan? I can help you. I can be your coach. I can be your mentor. Meron pa rin tayong discount for that. So, message ka lang sa akin. Okay? Alright? Okay, so please share this video sa lahat may bigyan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayo mabago at mula dating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.